What's up mga kamilyonarya kong mommies and daddies? So ito na nga yung karugtong ng vlog namin kahapon na kung saan nga kami ay namalengke. Pagkatapos nga naming bumili ng mangga, ito nga't bumili din kami ng kakanin. At ang nadidandan naman ay parang may balak pang bumili ng t-shirt ay naapo. Sobrang yaman na namin sa t-shirt, hindi na namin maisuot-suot. At tignan nyo naman, ang mahal na nga ng kamote, 60 pesos na nga yung per kilo. Nung dati nga kami ang nagbebenta ng kamote ay 5 pesos pa nga lang yung isang kilo. Pero sabi nga ng Nanay Rose ay mura pa nga daw yan dahil nga sa amin ngay umaabot pa nga ng 100 ang isang kilo. Kaya naman, grabe-grabe na talaga yung mga presyohan ngayon. Pero yun nga lang, gustuhin man ng Nanay Rose na magbenta ng kamote ngayon ay wala na nga siyang maibenta. Paano ba't wala nga namang ulan kaya ayun at hindi nga nagsilakian yung kanilang mga pananim? At ma-share ko nga lang din na napakalaking tulong sa amin nun ang pagbebenta ng kamote. Paano ba't wala nga naman akong pang-allowance noon kung hindi nga kami magbebenta ng kamote? Pero yun nga't ang dami ko nang nakudat etong at kumakain na nga kami ng pansit batil pato. O diba, milyonarya, may papansit for today's video. Cheers! Pero ganun pa man, maraming salamat Lord at etong at kumakain na naman kami ng pansit batil pato. At sa totoo niyan ay palagi nga naming dinadaanan ito at ngayon nga lang namin masubukan ito. Dito nga lang yan sa may mismong tapat ng sakayan ng jeep namin. Ay jeep pala nila dahil nakikisakay lang naman kami. Pero dahil nga nagbilang naman kami ng barya nung kinaumagahan nito, kaya naman may pambili nga kami ng pansit batil pato. O diba, ganun naman talaga kapag may masusuksok, mayroong madudukot. Kaya naman syempre, deserve din naman natin na kumain ng masarap minsan. At first time ko nga kumain ng pansit batil patong at ganito nga pala ang pansit batil patong ay naapo ang daming sahog. Kaya naman ang ending, ayan, at tinake out na nga namin yung tira namin. Pero in fairness, napakasarap nga yung pansit batil patong ng Tugigaraw. At dahil nga hindi ko na videohan itong mga binili namin sa palengke, itong at i-flex ko na nga lang. Super excited ko nga at sobrang saya ko nga dahil nga ang fresh nga itong nabili naming mga gulay. Kaya naman alam nyo na yung mga i-flex ko na naman na ulam ay naapo dinengdeng mananapo. Agsida tayo mananti dinengdeng makadomingo kasjay. So ito na nga yung binili kong alamang at saka mangga ay naapo, nagimasan. Pero bakit ganun? Kapag binibili ko itong alamang ay napakasarap. Pero pag ako ang gagawa ng alamang ay hindi masyadong masarap. O siya, hayaan nyo na nga lang at samahan nyo na nga lang akong maglaway. Charis. Pero legit yan, makakita ka lang talaga ng mangga, maglalaway ka na. Maski nga ngayon na nag-voice over ako ay naapo, naglalaway talaga ako. Wala na nga kasi kaming mangga at alamang na nga lang ang meron. Pero in fairness, ang sarap talaga nitong alamang nila. May pagkamahal nga lang dahil nga 50 pesos nga yung maliit pero legit, napakasarap. Hindi siya yung super tamis, hindi rin siya yung super maalat at saktong-sakto nga lang siya at pwedeng-pwedeng nga siyang pang-ulam sa kanin. Ay napo, mapapakamay ka talaga kapag ito ang ulam mo. O siya, tama na nga lang ang pag-iinggit at halina nga lang kayo at tayo ay mag-skincare. Syempre, gabi na naman, kaya naman, o asa naman para magpa-fresh. At ito nga lang yung ginagamit ko tuwing gabi, itong Honest Glow 24 carats gold papaya serum. Syempre, sinasamahan ko rin siya ng panghugas na sabon. Ang dami ko kasing inaalaga ang pimples ay naapo.